you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Alright guys, welcome to another set of videos for my Kabuhayan Special and Pinoy Rap. I am Giselle and this is my husband Marvin. Samahan niyo kaming i-prepare ang aming paninda at maghanap buhay kumita. So don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bago naming videos. Maraming salamat sa lahat ng nagla-like at nanonood ng aming mga videos. Don't forget to like and share and subscribe din sa other mga videos ng Pinoy Rap Davao. Meron tayong Joyride, Road Trip, Good Morning News, Kulturang Pinoy, Gaming at Good Morning Davao. Sa lahat ng yan, panoorin nyo at i-like, share, and subscribe. And by the way po, thank you nga pala sa GMC Production sa pag-print ng Buy It and Win poster ko po. For more inquiries, visit their Facebook, GMC Production po. Nagpiprint po sila ng mga t-shirt kagaya nito, Pinoy Rap, mugs, and other po na kailangan. So visit GMC Production. Okay? Asang saan pa? Ang banya, lutuan na ito. Kailangan ko sa sugat na. Atang isa. Paliok sa ko atang isa pa, be. Ikahapit mo. Pila nga ito pa po. Diba, pila na day ka bukatungan na tulog o duha, 5. Halog ka kukuha ito eh. Pila yun ang ano. Isulot ko gayang sutana. Brom, kung isa ko pang na afterward. Luwag sa hotcake. I-apil na lang. Luwag sa hotcake. Diba? Ito nang hipos niya si Duet? Tira sa loob? Ano diha ah? Turo! Turo! Terus naman tikaan.
Ilisin na mantika. Ah, my God. Mantika sa siomay. Twin, ikaw naghipos, Twin? Thank you, Twin. Ni uli. Pangitaag asa. Kay ni uli. Nagbabay pag isisiki siya. Bye-bye! Hugasi sa namang ikuan ko. Ilistan na natin kita ng ikuan. Paulahin lang na. At ito na. Pero kapitan na ng iba. Sila'y manin. Ay, tulo-tulo naman eh. May isa pa ulo pa. May isa pa ulo. Alam kong hugas atong isa kasutlanan pa. Sutlan akong tiil. Nasa saging. Masasa na yung pang. Yung isa, yung saging. Yung isa ko at tabi. Lain mo kung nakakita nila. Lain tanawon. Ha? Ugaw kayo. Hindi na pwede ibisan ko.
Hugasan na ni mo. Itong gibutanan di hakuan. Okay. Kamito na ko ba? Hindi, tupperware sa ano? Tupperware sa saging. Saan ang oras, Ben? Ipangayo kay Ate Twin, oy. Sige na, kayuban ka dito, hatod. Lululul, dito kayo. Siya pa'y mangayo. Ha? Ha? Oto, lakaw na mo. Dito mo gapon, Ben. Dalit pa daw mo gapon, Ben. Dapat si, Ate? Wala siya natin. So, my dirty. Saman-saman siya. Fine. Next time, I will use apron.
Oo, butang na ko rin sa ikaw. Di ako natin mo. Para sa mga sumay. Ha? Tanay. Balo sa nisilupin. Ayun, di ako bili lang yung butang. Maitan mo yapon na. Gawas na lang yung mga ano. Sumay ba? Ito ka siya. Banday din ang sisilatan yung bukol. Oo. Ano ka? Nay, palit na, Nay. Hey! Hey! Ay, magkano? Nagagawin mo ka mga una kay kaway kwarta na ba yun? Ha? Deal, daurot nagkamay? Diya ba, day? Isike ba, kakalaw na sa ingon, aron mo rata tinglakaw. Una-una na ko check sa nilas. Mahimut ko ni Siki, kamalo na mo tunong kuras. May klase? Kay.
Gamit ang kwan. Ako tayo NCA, meron na. Kuhan na na yan, kitry ba nilo? Apply ka ng nilo. Yan, nakita natin na. Katiut-tiut, pag sige kunda. Ito na. Ha? Kung magpaluto ka, maluto na dun na. Oh. Uy, pagtaas. Anong garaman ni kabuo? Ano na. Ah, yawag balo ni Pogs. Tangkan nilo. Yaw mo ng 500 daw ang balon. Ate Al! Ate Alma! Ate Alma, kita na Andre, takautag chowking si Daniel. Yang anak, pamalunan na na nag-500 kasi chowking papaniutong kikapoy daw luto. Huwag po ngayon ba siya pagulit? Urot ng 500? Awan, ano yun? Dito sa Ilaga, namin ginagawa galit? Urot na daw ka. Alam ni Ma? Kailangan na ba? Abot na lang ito yung hubog. Pag ikaw akong gusto, uli na dito pang-uplit ng tindahan. Hindi maghahalangan ang imo ha? Ihatod lang ako ni... Oy, kulang. 15. Like 750 eh. Hindi mo malis tama. Huwag na kayo para... Pagkatawag ko diba, gusto na mas namin yung pagkatawag. Kailangan ako ha? Oh. Kailangan ako ha? Apa, ang palaya, wala na kami ito. Daot ko na ito nangapin. Tulog, nalagis kong tulog. Uy, natulog ka itong gikan ko sa tekangki. Natulog ka itong gikan ko sa inyo? Oo, nalagis kong tulog. Hindi ko pa na ba ngayon. Nakamatalan ka, naglawan ko ba ngayon ko. Tawag ko at natin. Pagkatawa. Kita. Kapos. Si Kapet. Ilan ako, nasa balay. Tingnan ko na ako, nag-ibuhi. Punta ninyo diraan. Nilayan to na dito kay ikasapan daw. Kuban to pra plus na kayo. Kakain dito, Pep. Alam mo po natin kante. Ikaw, oras. Ewan, morning. Ha? Morning. Kumain. Ikaw, oras. Kapag ko, ipusan niya sa orasa, basta buntag sa na Jose. Oh, good luck, nanay. Oo. Okay, Pepe. Ito na. Patod mo sa gawas? O pa kung gusto po na. Grabe na ko, nakitaan ako sa sabay palengke, nagpupos. Lin! Kitchun! Kay kuwaw na lang ako sa kitchun. Kay Tugay ang jet pa, jet na kadamaw. Ato naabot na. Ingon sila, kape pampagising, pampatulog na sa iyo. Kami, ang palaga nagising.
Nahimot ko ni Ate Eden gabi. Ay, kahapon. Ako pala ka ng down, sino? Ay, gusto pa, no? Pwede na. Nahimot ko ni Ate Eden kahapon at gabi. Nabalaw, i-check, i-explain sa ako. Wala, hindi na pwede ako kaya dito. Siya dahil kanang tuan. Kanang imong tuan ba? Oo, explainan ko ni Ate. Ayaw mo na, dahil dahil Robby. Ngayon ko, nakasabot na ko. Ang kulang lang manggo sa iyo hato. Wala ka ningon nga diri rabutan. Kaya kung ningon, papilit na ko to dawato. Yan anak ko. Ano dahil siya? Hindi ba? Ayaw yung itlog. Bakit? Wala, dahil. Ikaw po po sis kinuha ko kaloy yung tao ni Ate Dapat Eden. na maulog yan lang. Balaw. Kota. Nabalaw, giti taon siya pasabot sa ako. Siya okay na sa imo. Okay ra. Malimod ka ba? Ba't ano nga magkita niya? Gani. Kaya ay. Kuyawang gidyo nun, 45 ang adlaw. Kape, is kape. Wala na, piso na po. Duty mo anak. Para makag-duty sa isin. Dapat may buhat eh. Hindi mo lang i-ignite. Sa kalimutan, sunod. Editor. Starbucks naman na sa isin. Ito yung kita ka. I-send ka na ito. Si Sir. Sale Sa no? ako na rin doon. Kaya karoon, gipasa na na yung sale. Ang kwarta, wala pa. Muna, di ako pa. Malak na sa sila dahil. Pagkano sa natin ba? Ano ko po Wala na yung ulo. Iin na lang, isaw. 4. Leo. Nandun na? Kulang ang putari. Ayaw, kaya. Kulang, Dudu. Dudu. Pinyan? Pinyan? Kita na ko din. Buti pa kayo. Papalagi kay Karon Bet. Masa kung gamahan ng bangko eh. Mabalik ko na yun. Hi, hello, Yun na beautiful ang lady. Sige anak. Ay, kasayang sa adlaw, hindi ko pinagaling sir. Mga balik ni sir pa. Tingala ko, pag-init ako, mayroong 20,000. Ay, gaya na sila mag-alas sa kalawas ng pinda ko. Pag-iyak ako sa 20, dito na din ako sa bibig. Tawag ko kay sir, sir. Ani, sir, labutin ko sa bibig. Ano ko, ako, binan ako ang guide ba? Bed na sila, grabe, tawagin na lang ko sa ganun sa lugar ng ito ko mo problem. Salamat sa mga jacket niya. Salamat sa mga jacket. Balik pa din yung pagtuta, kinabot ko 28,000 na. O 28,000 po, ma'am, dili ko siguruin anak mga wala.
sir, tanawa daw sa kumura. Kung anak kong kwarta bro, akit puro sir. Okay, karoon paabot po kayo. Silakan, Pak.
Tira man ni. Uno bag kadagan. Naana ang ipon. Yung tanaw na naman tayo. Ayun. Pagiraman ko rin mo wala akong kwarta. Kaya na lang sila dati. Ikaw. Ingaw? Huwag mo kasing araw-arawin. Ha? Huwag mo kasing araw-arawin. Dikit, dali! Ele! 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 Estel!
Check ba na kate? Tanong. Sige, jacket out niya, padulong sa labas. Short na lang. Why is that so ngit-ngit? Napalastos naman yun, ha? Padaw siya. Ano yun? Naku, papa. Anak ram ginasutan. Nagsarapot man eh. Ang kanang hotdog. Kaya itagiyaan na. Ito na pahupuan. Buko. Ng pork. Kuryo. Ay, kuryo. Ha? Mama, pork. Kuryo naman yun. Kaya naman kuha na kuha diya. Ulor na ko. Magusog na kani? Di ko man na magkakaunod. Ako ko sidaan balik sa balay. Nagdungan to. Ay lang nagbalot ng ulit eh. Utang lang sa hala. Pili! Nga na, manasat eh. Yung i-upload eh. Or edit pa lang. Ma! Ma, palit-palitin ko yung naman saan ang sinupin mo, Ben. 5-5-6-5-12. Ayok ko, ma. Right. Kaya. Turot. Ite. Ite. Lakaw ka? Bago na? Ha? Ay? Ano to daw? One for exercise. Kana. Check pa nila kung ano dyan. Ay, gandit sa buwan. Wala bang bumina po. Wala na. Wala yung nakaka. Ha? Isdan na guys. Ano eh? Pero pinag-isdan ko guys. Ay, punta. Sino kayo dun ko ng security? Wala na yung bayari? Wala. Birthday ko
Kain. Sa do kasi Salamat kaya. salamat po day. Kana na imo ya ka wala ko silupin ambot nagpalit pa akong gitugot ang tag siyam-siyam. Ato mo doon tabi. Hindi siya halang kay ako. May halang kita ko ako. No. Ito, kinti naman day. Kinti na daw na. Patod lang daw kung wala, duty pa po. Ito, mapahalang lang. Le, dali le, nang Yakult le. Le, dali le, nang Yakult. Ako yung pili. Ano ba ganyan? Ano? Ya pasok. Niya po ako. Ito yung madati. Niya po ate. Alat mama niya. Tunga ako ah. Tunga ako ah. Ay ikaw. Sa'yo mo na. Tunga ako ay. Ayaw ko ay. Gusto ko na niya po. Record. Record. Gusto ko na niya po. Record. Record. Tanggol na nga. Ito kay naman. Malay niyo. Ayaw dito na record ko yan para tumatawa. Record. Ay, Duwing, duwing. Ay, duwing.
Ako'y magpalit eh. Mama na iwanan ko. Hello, Johnny. Yummy. That is yummy. Why is that? Kaya na. Hindi ba yun? Ato naman video cowboy. Ato ang video cowboy. Naluto na niyo barbecue. Ben. Ben, ato ang video cowboy. Naluto na barbecue. Wala na. Tingin na lang. Rigor. Rigor. Len! Isaw, Len! Len! Isaw, Len! Tayo nga, Mia. Ay, ito bayad. Inuda nga, di bayad. Ano ba? Bayad nila. Nangarap. Anong kulurap? Wala tumaam. Na, wala kabalong. Balik niya, naman ito sa sili. Ano ito? Pangitaan. Ako ito nga, bis. Isa may tulipin. Isa may tulipin, bis. Isa halang ito ba? Ching, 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 ching. Len! Gimana di padayon? Terus padayon akong apo. Len! Len, anak ko isaw, Len! Len, apa ko isaw din, Len? Namin yung sudan kay first day of school? Pinor. Raw? Ay, Naimila! Naimila! Dapat rin tubuhan. Record! Ikaw ko! Record! Gusto ko ng liempo! Yan!
Kaya ako na ba? Kahit ko dyan, Be. Kapit na. Paplato dito ko kay tagaan takasus. Paplato ko. Hi! Uy, tulupin. Oo, plato lang. Good, uy. Alam mo na. Wala mo na halang. Ito mo na driver of jeep lang. Kung hindi siya kamay ko now. Hindi na ko nakitaan na. Driver of jeep now. Wala ko, tani ko. Halak kag asa yung mga dira. Wala ba? Halak ka. Yung ano ko. Halang mo. Wala mo gud halang. Ito na. Alam na? Wala lagi halang. Wala halang ni? Higi, wala lagi. Wala lagi halang. Wala lo sili. Ina dito Lola Bertay. Pakuha na iya dire. Lapang na. Ay, baby ko lang. Oh. Ang laki! Ito. Ano naman guys? Sa init ka ba? Ano ka sa kao? Sige lang. Baba kaya kung gusto pero pag kini mapilian ni Rab Ano biya ko Andre? Ga ana. Pag makita di ba? Pili man mo ano. Kita ko sa tuwa natin sa vlog. Pag pilian ka, dili na mag-isip. Pilian ka, mag-custom, pilian ka sa mga partner dito sa iyo. Kapay 100 worth of ay, nakadaog dari. Claim na niya gaina. Wala pa karon na pa ko 400 wala pa man siya nag-send o pa sa tao. Lagi siya pa ne? Thank you.
Mila, ay, tayo dire. Tay, nakabalita ka si Leo, ni gawas na? Kawasan niya. Mag-practice na sa... Ha? Andan? Pati lahat. Yun sa Canada sa kasi. Apasig palung dire. Kawasan na. Kung naman ang kwan. Ale. Amigo, pero Let's man to kasi man mima. Uli na ba? Tulong na kayo, Tulong pila na uma. dito, kanay klase, ugma. Kaya tulong na. Eh, wala. Kung ka kay klase, ugma, sa ingon, teacher. Sige, nalaway kasi sana all. Kabalod yun pa na. Positive na doy. Ito, paano ito, wala. You are kubakin. Oh my kubakin. Oh my kubakin. Sige, intap panawag ang inahan. Tanawa na gutong sudan, tanawa na gutong kanon dito palihog eh. Nga palihog ko anang imuhang anak og itol kay murag ko nang pasabot sa balay. Munay wa ko kabaludan. Balik, Pagpuyo na ba? balik. Murag atong balay, mura na lagi anong bayon man. Abot ng Pagi. ang tuwalya nga para sa lawas, ihimo ng tapos na palapa. Para sa lapa-lapa, gihimo gihangin. Oh, patay na yung tubig. Salon at sasawa kahit gano'n. So to all my viewers, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell so you will be updated for our new videos. Huwag tayo sa yung Wala ka. bautay! Ay! Ngayon na yung upo ka, gawas na. Nagtambal. Basta kayo makainom, magtambal. Mahal kayo. 80 pesos, mahal! Oo. May gani na ko, di na ko amok siklab. Amok siklab. Lagi mo ito tukang nga. Kana malang ikuwin, pili na. Yan, grupo siya ma'am. Sipon ko, o. Yan. Abi tayo. Pwede na sa 5 months. Ay, 5 months. Ay. Magtipid kayo nung ya. Kula? Oo. That's life of being a mom. Go, kwentang susadlo.
barbecue? Oh. Natin Jusel. Si Rogelyn. Ha? Oh, nakuha niya. Yan? Wala na din mo gigamit ang bike mat. Kung bago mo pili. Bakit? Nanganak na na yung ex mo? Kailan? Uy! Bakit? Anong problema dun? Pumirma ka? Saan? Doon? Nandun pala sila. Kahit ilawalay na kayo? Sinuportahan mo siya? Lalaki? Uy! Yung ex mo may boyfriend ng bago. Nakapaw. Ikaw talaga, Mark. Para kang diba? Wow!
Ayo. Umay da bisa. Ano lang tamo? Sinamin anak. Inamos. Inamos nga. Ay, Bombay. Katong ramen ha, isa. Isa lang. Isa. Isa-isa pa kadugay pa kayong human. What? Oh. Kaya akong gingon siya, no, naglagot ko ko. Yan ang penisin namin. Lunis pa lang ininod ang asawa. Hello. Hindi, yung mga kailan.
Oh! Ako ka mamalito, guys. Ah, So, thank you for watching Kabuhayan Sergey by me. This is your host, Giselle Restauro, signing off. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.